gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV, muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong umaga mga kalagalag, tayo po ay mamamasyal na naman dyan sa may Umbrella Rock, dyan sa may Agno, Pangasinan. At mga kalagalag, napakaganda po yung lugar na yan na ating destinasyon sa umagang ito. At ang lugar na yan, so isang resorts po yan, beach resorts, kung saan pwede po tayong mag-overnight yan at pwedeng pasyalan din. At napakaganda pong lugar na yan, kaya samahan nyo ako mga kalagalag, sabay-sabay nating papasyalan ang Umbrella Rock dyan sa may Agno, Pangasinan. Let's go! Mga kalagalag, nandito na tayo sa Alaminos City, Pangasinan.
Mga kalagalag, may dinaanan lang tayo. Nakita kasi natin itong napakagandang fish pond na bumubulwak yung tubig, kaya dinaanan natin para makita na tuloy yung lugar na ito. Actually, nandito na po tayo sa vicinity ng Umbrella Rock. So maya maya pupuntahan natin. So nakita lang natin kasi ito, napakaganda, maganda yung lugar na ito. Palaisdaan ito. Mga kalagalag, nandito na po tayo sa Umbrella Rock ng Agno, Pangasinan. So mga kalagalag, may entrance fee po dito na environmental fee na halagang 10 pesos per head. So yun lang po yung babayaran ninyo. At kung kuha kayo ng cottage, medyo may kamahalan din dahil 1,000 pesos yung ordinary cottages, pero overnight po yun. Pero kung gusto nyo naman na maganda, mayroong 3,000 po, pero aircon yung cottages na yun. So yung ganito lang, yung mga ordinary, yan yung 1,000 pesos overnight. At kita nyo naman, napakaganda yung lugar na ito. Ito yung Umbrella Rock. Ito, napakaganda. Akala nyo inukit siya, oh. Talagang perfect yung pagkahugis niya, pagkahugis umbrella, talagang perfect na perfect. Ang ganda. So hindi nyo na kailangan magdala ng mga payong dito o ano pa man na pangontra sa init. At yung baba nito, yan na yung pinaka lilim. Ayan, yung buhangin sobrang pino, talagang puting-puti. At makita nyo naman, napakababaw lang yung dagat kahit malayo na yung mga naliligo. So safe ito pag paliguan ng mga bata. At wala kayong kaba na mahigop ng alon dahil napakalayo pa po nung malalalim na lugar. So kahit nasa halos gitna na siya, hanggang tuhod pa rin yung lalim ng dagat. At kita nyo naman hanggang dito sa may ibaba ay nilagyan na nila ng upuan at saka lamesa. Ay yung pinaka patip na nila, ito na yung bato na hugis umbrella din. Ayan, makita nyo naman yung iba natitipak na. Pero maganda naman, maganda sa lalo na't pagka makita nyo ng personal ito, napakaganda. So sulit na sulit yung pamamasyal natin sa lugar na ito. Samahan nyo na ako at ikutin pa natin yung iba pang lugar dito sa beach resorts dito sa Agno, Pangasinan. Mga kalagalag, ito yung sample ng cottage dito na sa halagang 1,000 ang rent pagka overnight. So ito po yung pinaka sample nito. So maganda rin naman.
Ito mga kalagalag yung isang bato rito na malaki. Para siyang nabuwal. So, makita nyo naman, nakaangat yung bato na ito, parang nakatagilid lang siya. So, makita naman natin yung pinaka taas niya ron. Ito yung parang nasa baba. Siguro nung mga bagyo na dumaan, kahampas ng mga alon, kaya siguro to na tumagilid. So hindi naman siya delikado kasi may nakasangga naman dun sa baba. Pero makita natin yung through and through yung baba niya. Kasi parang wala siyang kinakapitan na. Kasi yung kabila na yan parang nasa ibabaw lang din. Mga kalagalag, hanggang dito lang po yung inaalaw ng mga tao sa lugar na ito.
At yung parola dun sa taas, pinagbawalan din tayo na akyatin pa at wala daw yung mga hawakan, kaya hindi siya pwedeng akyatin muna sa ngayon. Pinagbabawal na rin nila pag lumampas ka pa sa likod ng mga bato na ito, ay bawal na kasi nandyan na po yung ilog na malaki at malakas yung current kasi ng tubig dyan, kaya pinagbabawal na nila pati sa pagligo. So bawal po sa lugar na ito na. Hanggang dito na lang po yung portion na pwedeng bisitahin ng mga turista. So hanggang sa lugar lang na ito. Yan mga kalagalag, naipasyal ko na kayo dito sa may Umbrella Rock sa Agno, Pangasinan. So nakita nyo naman kung gaano kaganda ang lugar na ito. Talagang sulit na sulit po ang pamamasyal natin. So hindi mo na kailangan pumunta ng Boracay at gumastos ng malaki, kasi nandito lang sa Pangasinan na mas maganda pa sa Boracay. So, nandito lang sa atin yung kalikasan na bigay sa atin ng may kapal. So dito lang din natin matatagpuan sa Pangasinan yan, sa Agno, yung Umbrella Rock na napakaganda po ng mga rock formation na inyong makikita. So hanggang dito na lamang po mga kalagalag. Si RC Lagalag po muli pong nagpapaalam. At ako yung mailing muli na makipag-like, share, subscribe at hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. At maraming salamat sa inyong lahat na nanood, nag-share at nag-like sa aking video. Marami pong salamat sa inyong lahat. God bless po. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'm a